Ready? Eto na tayo! Eto na tayo! One, two, three, go! Guys, meron akong question. Kasi kanina, dumating kami dito, yung mga nandito sa harap. Sino sa inyo nandito kaninang hapon pa? Okay. Meron akong request kasi okay lang ba yung mga nasa harap, yung mga nandito sa right and left, okay lang ba sa inyo kung medyo iusog ko yung stage? Lalapit ako dun sa mga nasa likod kasi sila yung mga mas malayo eh. Okay lang ba sa inyo? Okay lang, okay lang. So, tatry ko lang na tumawid dun banda dito sa area na to para makalapit sa mga nandun sa likod kasi baka yung view nila ay kakaiba. Dadaan lang ako sa gitna. Ayos lang, ha? Whoa! Whoa! Hi, guys! Whoa! This music is for everyone here. Yung mga nasa harap, yung mga nasa likod, hello sa inyong lahat. Teka lang, try ko lang makalapit doon. Hello! Hello sa inyo, kamusta? Yung mga nandito, hello sa lahat! Ang dami-daming tao na nandito. Grabe ang saya. I just wanna say hello sa lahat. Okay, sige, game. Ready ba tayong magkantahan? Kung alam nyo yung lyrics, pwede kayong sumabay. Kung hindi, invent na lang on the fly. Sige, game. 1, 2, 3, and labis. Ako'y nahuhumaling. Wow. Sabik sa bawat sandaling. Ika'y makapiling. Giliw. Hayaang lumapit. Huwag mo sanang ipagkait. Mamanas ang langit. Siya, anong darama tuwing makikita kang dumarating. Everyone! Di malaman ang gagawin at walang sino mang makapipigil sa akin at wala nang ibang makapagbabago ng aking isip sa'yo. Yung mga nandun sa may bandang dulo, yung mga may ilaw na nakataas. Hi sa inyo! Woo! Ang layo na nila. Sige, gawa ko na paraan mamaya. 1, 3, and wahari. Di ko na malilimot mga galaw at kilos ko sa aking pagtulog at sa panaginip, yeah. Ika'y mamalagi na di na muling malulumbay sa aking pag-ising. Here we go! Ano na?
you. Maraming salamat. We're down. Maraming salamat to everyone here. We're down to our final song. But before we go, I'd like to thank everyone here. Maraming salamat. Man, I know we've been playing, we just played a bunch of love songs for you guys, pero it just really goes hand in hand with what, okay, hinihingal pa ako. Andito na ako sa may likod banda. And I'm back. Okay. Okay, here we go. Hi guys, kamusta kayo? Kamusta? Okay naman? Sinigurado ko lang na hanggang yung mga nasa likod, at least para kayo naka front row. Man, thank you so much to everyone here. Grabe, lost my train of thought running. Woo! Itong huling kanta namin para sa ating mga dito ngayong gabi. It's a love song. Here we go. Bumaba ako sa jeepney kung saan tayo'y dati magkatabi. Magkakalikan pisngi nating dalawa. Panyo mo sa aking bulsa, ang kahapon ay naroon pa rin. Ang tawa natin humahalay sa init nating dalawa. Subalit ngayon wala na. Ikaw ay lumayo na, lumayo na. Sa ilalim ng kalawakan, naaalala ko ang mga gabi magkatabi sa ulan. Kulay ng iyong ngiti at tikwas ng iyong buhok, ang lambot ng iyong labi, ng iyong labi. Oh. Kahit ang anino mo sa malayo ay nais masulyapan upang mapawi ang lamig. Here we go! Subalit ngayon wala na. Ikaw ay
Okay lang ba kung lahat ng mga nandito na may battery pa on natin yung mga flashlight natin? Hihintayin namin kayo. Hintayin namin lahat ng mga flashlight na naka-on para masaya. Kahit, lalo na kung dalawa yung phone mo, perfect. Ayun, nasa tabi ng settings. Sa tabi ng airplane mode. Yung mga nandun na nagsistruggle doon. Ayun, nasa tabi. Hintayin lang namin mag-on ng flashlight. Baka nalupat na kayo eh. Kaya pa ba? Yung mga nandito ready na, no? Nauna yung mga nasa likod eh. Shoutout nga pala lahat ng mga nandun sa taas na yun. Wala, hindi ko kayo napuntahan kasi walang way. Pero I'm there emotionally. Man, I'm there in spirit, you know what I'm saying? Yung mga nandito, naghihintay lang ako na magawa ng mga flashlight ng mga nandito. Maghihintay kami ng mga 1 minute and 11 seconds. Mamaya kami na bahala mag-video. Flashlight lang. Okay, ngayon, ang gagawin natin, bababa muna natin lahat. Bababa muna. Tapos pag nagbigay ako ng signal, tataas natin mula dito, pag ganon, tapos papunta dito. Okay? Testingin natin, testingin natin. Testing muna. 1, 2, 3. Taas. Okay, ngayon pag nakataas na, taas sila. Tapos pag binaba ako, baba. Tapos pag taas ulit. Tapos left or right. Okay, ito ni controller. Pero ngayon, baba muna. Okay, baba muna. Ngayon, kakanta muna tayo. Are you guys ready? Okay, that's good. I like this. I like this feeling. Here we go. 3, and... Subalit ngayon... Wala pa. Wala na. Baba muna. Wala pa. Mamaya pa. Ikaw ay lumayo na, naalala ko ang mga gabing nakagising sa ilalim ng kaalawakan. Naalala ko ang mga gabing magdadabi sa ulan. Naalala ko ang mga gabing nakagising sa ilalim ng kaalawakan. Naalala ko ang mga gabing magdadabi ang ulan. Ang puso ialay sa laban, kapalit ay tagumpay. Ang puso ialay sa laban, kapalit ay tagumpay. Maraming salamat. Thank you once again, we're Spongecola. Magkatabi sa ulan. Kung gawin ang araw. Woo! Woo! Woo!